Oh, Brian! Ma! Anong ibig sabihin nito? Sino yung kasama mo? Ma! Si... Kasintahan ko po. Ano? Hindi ba nag-usap na tayo tungkol sa mga bagay na yan? Na hindi ka magkakaroon ng kasintahan hanggat hindi ka pa nakakapagtapos ng pag-aaral mo. Ma, pinagbubutihan ko naman po ang pag-aaral ko. Sa katunayan nga po niyan, matataas po ang mga grado ko. Oo! Matataas sa ngayon. Pero, paano sa mga susunod pa? Ma, hindi naman siguro sagabal si Mercedes sa pag-aaral ko. Simula nung naging kami po ni Mercedes, mas sinisipag na po akong mag-aral. Brian, halika nga dito saglit. Brian, sa simula lang yan. Bago pa lang kayo. Paano pag nagkaroon kayo ng problema? Ma, mabait po si Mercedes. At mahal ko po siya. Sa tingin mo, mahal ka din ba niya? Eh mukhang lolokohin ka lang yan. Hindi naman po siguro, Ma. Tigilan mo nga ako, Brian. Wala akong tiwala sa kanya. Mukhang may tinatagong kalokohan. Ma, please naman oh. Pagbigyan mo na ako. Brian, aalis na muna ako. Saan ka pupunta? Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Uuwiin na muna ako. Baka hinahanap na ako ni nanay. Mercedes, Hayaan mo na. Baka mamaya hinahanap na siya ng magulang niya. Sige po, tita. Pasensya na po sa abala. naman. Umalis tuloy si Mercedes. Wala akong pakialam, Brian. Mabuti naman at nakahalata siya na ayaw ko sa kanya. Bahala nga po kayo. Brian! Brian! Oo, Apo. Anong ginagawa mo rito? Wala naman, Polo. May problema ka ba? Si Mama po kasi, Lolo. Bakit? Nag-away na naman ba kayo? Dinala ko po kasi dito yung kasintahan ko. Para po sana may pakilala po sa kanya. May kasintahan ka na? O, Polo. Papakilala ko po sana kay Mama eh. Kaso nagalit po siya. Baka naman nabigla lang siya. Kilala mo naman ang mama mo. Yun na nga po, Lolo eh. Hindi naman po ako gagawa ng hindi niya magugustuhan. Ang akin lang naman po, sana maintindihan man lang ni Mama yun. Intindihin mo na lang ang mama mo. Hindi naman po siguro hadlang na magkaroon ng isa pang inspirasyon, di ba, Lolo? Oo nga, pero bata ka pa, Brian. Marami pang pangarap sa iyo ang mama mo. Sana, sundin mo na lang muna ang kagustuhan ng mama mo. Para din yan sa iyo, Apo. Opo, Lolo. Pero, paano po kami ni Mercedes? Siguro naman, makakapaghintay din siya sa iyo sa tamang panahon. Sana nga po, Lo. Sige na, Apo.
pupunta muna ako sa bahay at maliligo muna ako. Sige po, lo. Dito na muna po ako. O, sige. Paano na si Mercedes? Paano ko kaya sasabihin sa kanya to? Bahala na. Brian. Ano kayang problema nun? Brian! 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 Ano ba? Pasensya ka na, Mercedes. Kapag natupad ko na ang mga pangarap ko at ang mga pangako ko sa mama ko, babalikan kita. Brian! Hindi ko alam kung bakit mo ako iniiwasan. Siguro, ayaw na talaga sa akin ng mama mo. Brian, bakit ang tagal mo? Kanina pa kita hinihintay. Siguro... Ma, ano naman ba iniisip niyo sa akin? Ba, bakit ka nagagalit? Ano, ma? Masaya na kayo? Nawala na kami ni Mercedes? Eh di maganda kung ganun. Wala nang sagabal sa mga plano ko sa'yo. Brian, saan ka pupunta? Ito. Dito tayo pupunta. Oo nga, ang ganda. Di ba? Siya nga pala, Mercedes. Bukas, ipapakilala na kita kay mama. Talaga ba, Brian? Baka mamaya, magalit naman sa akin yung mama mo. Panahon naman na siguro para ipakilala kita sa kanya. Hindi ba masungit ang mama mo? Minsan, masungit. Pero mabait yun. Kinakabahan ako. Baka hindi niya ako magustuhan para sa'yo. Huwag kang mag-alala, Mercedes. Ako ang bahala sa'yo. Sabi mo yan, ah. Oo. Mahal kaya kita. Ako rin, Brian. Hindi man lang kita naipaglaban, Mercedes. Hindi bale. Sana mahintay mo ako. Pagbubutihin ko ang pag-aaral ko. At magkakaroon ako ng magandang trabaho. Gagawin ko yun para sa'yo. Ma! Oh, Brian, bakit? Natanggap na po ako sa trabaho ng in-applyan ko. Talaga? Mabuti yan, anak, at nakahanap ka kagad ng trabaho. Oo naman po, ma. Galingan mo ha, para madali kang ma-promote. Opo, ma. Nga po pala. Nasaan po si Lolo? May pinuntahan lang siya saglit. Ah, ganun po ba? Sige po, ma. Hihintayin ko na lang po siya para ibalita sa kanya na may trabaho na ako. Sige po, magbibihis po muna ako. Sige, anak.
Lo, may magandang balita po ako sa inyo. Ano yun na po? Alam niyo po, natanggap na po ako sa trabaho, Lo. Talaga Apo? Masaya ako para sa'yo. Mas lalo na po ako, Lolo. Siguro naman, masaya na rin sa'yo ang mama mo. Opo, Lolo. At isa pa po, gusto ko pong puntahan yung dati kong kasintahan. Ah, ganun ba? Kumusta na kaya siya ngayon? Yun na nga po, Lo eh. Simula po kasi nung nagalit sa amin si Mama. Hindi ko na po siya kinausap. Sana Apo, wala pa siyang ibang kasintahan ngayon. Sana nga po, Lo. Pero pupuntahan ko pa rin po siya, Lo. Haharapin ko na po siya ngayon. At isa pa, para makahingi na rin po ng tawad. Mabuti yan Apo. Malay mo, tanggapin ka pa niya. Sana nga po, Lo. Sige po, alis po muna ako. Pupuntahan ko po siya ngayon. Sige, mag-ingat ka. Sige po, Lo. Mercedes? Mercedes? Bakit andito ka, Brian? May gusto sana akong ibalita sa'yo, Mercedes. Ano yan, Brian? Mercedes, nilabhan mo ba yung t-shirt ko? May bisita ka pala. Sino siya? Ah, si Brian. Dati kong kaibigan. Brian, asawa ko nga pala. Pare, pasok ko muna sa loob. Kaso, mainit nga lang doon. Sige, pre. Salamat na lang. Mercedes, hindi na rin ako magtatagal. Alis na ako. Sige, ingat ka. Pare. Sige, pre. Bakit andito ka, Brian? May gusto sana akong ibalita sa'yo, Mercedes. Ano yan, Brian? Mercedes, nilabhan mo ba yung t-shirt ko? May bisita ka pala. Sino siya? Ah, si Brian. Dati kong kaibigan. Brian, asawa ko nga pala. Hindi ko akalain, Mercedes. Ilang taon akong nagtiis at nagsikap na makamit ko ang mga pangarap ko. Pero ito lang pala ang kapalit no. Ang sakit. Sobra. Oh, Brian. Saan ka galing? Kanina pa kita hinahanap. Ma? Sobrang sakit. Ha? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Pumunta po ako kay Mercedes. Sa dati kong kasintahan. Babalikan ko sana siya. Ang kaso, may asawa na pala siya, Ma. Anak, patawarin mo ako kung nasaktan ka ng ganyan. Ang akin lang, gusto kong magkaroon ka ng magandang buhay para pag nagkapamilya ka, hindi ka mahihirapan. Wala na po ang babaeng mahal ko. Tuluyan na po kaming hindi magkakabalikan. Hindi siguro siyang babaeng para sa'yo, anak. Dahil kung talagang kayo, makakapaghintay siya.
Tama po kayo, ma. Balang araw, makakatagpo rin ako ng babaeng mamahalin ako ng totoo. Oo anak, tama yan. Kaya huwag ka nang malungkot dyan. Ma, salamat pa rin po. Kasi hindi niyo po ako pinabayaan. Pwede ba naman yon? Magulang mo ko. Kaya lahat ng ginawa ko, lahat yon para sa ikabubuti mo. Maraming salamat po talaga, ma. Salamat po. Si Brian tumatawag. Hello anak. Ma, kamusta na po kayo dyan ni Lolo? Ayos lang naman kami anak. Nandun na naman si lolo mo sa likod, nagtatanim ng gulay. Mukhang madami na namang tanim si Lolo, ah. Oo anak, madami na siyang na-harvest na gulay at nabenta na niya. Ganun po ba, ma? Mabuti na lang po at nalilibang si Lolo dyan. Oo anak, hindi rin kasi mapakali ang lolo mo. At may alaga na rin siyang mga manok. Ganun po ba, ma? Kayo po, ano pong pinagkakabalaan nyo? Nagtayo na rin ako ng tindahan anak, para naman may paglilibangan ako. Lalo na, bihira na kayong umuwi dito. Hayaan nyo po, ma. Magbabakasyon po kami dyan ng asawa ko. Oh, paano ang mga anak mo? Hindi mo sila isasama? Pwede po ba yun? Siyempre po isasama ko. Sa wakas anak, makikita ko na rin ang mga apo ko. Opo, ma. Excited na nga po sila na makita kayo ni Lolo. Mas lalo ako anak, namimiss na kita. Ako din po, ma. Miss na din po kita. O sige na anak, baka may gagawin ka pa. O sige po, ma. Tatawagin na lang po ulit kita pag nandito na yung mga apo mo. Oo anak, Kayo din po. teka, siya yung dating kasintahan ng anak ko ah. Oo, siya nga. Mercedes! Tita? Hindi ba ikaw ang dating kasintahan ni Brian? Opo. Halika, pasok ka sa loob. Halika, maupo ka muna. Kamusta ka na? Eto, ayos lang po, tita. Nasaan na palang pamilya mo? Wala na po kami ni Anjo, tita. Ganun ba? Nasaan ang anak nyo? Hindi po kami nag-aanak, kaya po siguro iniwan niya ako. Pasensya ka na, Mercedes, sa mga tanong ko ha. Wala po yun, tita. Si Brian po, kamusta na po? Nasa ibang bansa na. May sariling pamilya na rin. Ganun po ba? Masaya po ako para sa kanya. Matagal na ngang hindi umuwi yun. Simula nung nag-asawa siya. Ganun po ba, tita? Sino po yung kasama niyo dito sa bahay? Si Papa lang. Naghahanap nga ako ng makakasama dito sa bahay namin. Talaga po, tita. Tamang-tama po, naghahanap din po ako ng mapapasukan. Ibig mong sabihin, Opo, tita. Kung pwede nga po, ako na lang po yung kunin yung kasambahay niyo. sigurado ka? Opo, tita.
Para din po makatulong din po ako sa mga magulang ko. Bakit kasambahay ang gusto mong trabaho? Kasi po tita, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral ko. Kaya hindi po ako makapag-apply ng magandang trabaho. Ganun ba? Sige, kung kaya mo naman, dito ka na lang magtrabaho. Talaga po tita, maraming salamat po. Sige, bukas, pumunta ka na lang dito sa bahay para mag-umpisa na. Opo tita, makakaasa po kayo. Sige po tita, mauna na po ako para po masabi ko po kay nanay na may trabaho na po ako. Sige iha, mag-iingat ka. Sige po tita. Ma? Ma? Lo? Mama? Lolo? Nandito na po ako. Ma? Lo? Mercedes? Anong ginagawa mo dito? Nasaan sila mama at lolo? Wala sila. Namasyal sila nila Lolo Manny. Ano? Saan daw sila pumunta? Sa Baguio lang. Balikan lang din daw sila. Ah. Teka lang. Bakit ka nga pala nandito? Nagtatrabaho ako dito. Hindi ba sinabi sa'yo ng mama mo? Hindi. Wala naman siyang sinasabi sa akin. Sabi ng mama mo, may pamilya ka na raw. Oo. Nandun sila sa ibang bansa. Ganun ba? Eh ikaw? Di ba may asawa ka na? Wala na kami. Bakit naman? Mahabang storya. Kaya nga ako andito para mapalapit ulit sa'yo. Mercedes? May asawa at anak na ako. Brian, mahal pa rin kita. Ano ba, Mercedes? Ang tagal kitang hinintay, Brian. Hindi mo lang ba ako na-miss? Matagal na yun. Nasaktan din ako, Mercedes. Mula nung huling nakita kita, nag-asawa ka na pala. Oo, Brian. Ginawa ko yun dahil sa sobrang galit ko sa'yo. Pinabayaan mo ako, Brian. Mercedes, ginawa ko lang naman yun para sa atin. Pinagsikapan ko mag-aaral para makapagtrabaho agad. Nung araw na pumunta ako sa inyo, dapat kakausapin kita eh. Para balikan ako. Pero anong nakita ko? Brian, hindi ko siya mahal. Ikaw yung mahal ko. Kaya iniwan ko siya. Huli na ang lahat, Mercedes. May asawa na ako. At masaya ako sa pamilya ko. Brian, hindi ko kaya. Mahal pa rin kita. Mercedes, panahon na rin siguro para tanggapin mong hindi tayo para sa isa't isa. Brian, ayoko. Siguro may tamang lalaking magmamahal sa'yo. Malalampasan mo rin yan. Kagaya ko noon. Siguro nga, Brian. Kahit anong gawin natin, hindi tayo para sa isa. Pasensya ka na, Mercedes.